nasa Santa Ana, Pampanga tayo. So may pupuntahan tayong isang restaurant dito. Yan, kakain tayo ng lunch. So salamat Ma'am Cristina Banggit Gonzales. So treat niya kami ngayon. Thank you. Thank you po. So kaibigan niya daw to. Bye-bye. So mga beli, yan na Backyard Grill. Yan, shout out Sir Nino. Yan, so siya yung may-ari. Doon tayo magla-lunch ngayon. So nandito tayo. So ito mga beli, sa likod ng munisipyong Bago. Bago. Pwede ba? Backyard Grill. So ibig sabihin mga beli, ano yan, mga iyaw, ano? Opo. So yan, mga steak sigurado. Steak. Sarap. Kain tayo ng steak. Cake. Ayos ko dyan. Cake. Steak. Take. Ayos dyan. Apa? Kain tayo. Ako ba cake? Okay, maraming salamat Ma'am Thank you Pimpin po, Gonzales, ma'am. saka sa mister niyo po. Sige Thank po. you. Thank you po. So, yun mga kabeli, nandito Yun. na tayo. Ito na mga kabeli. So mga kabeli, nandito na tayo sa Backyard Grill. Yan. Napakadaling hanapin mga kabeli. Dito lang mismo sa likod ng munisipyo ng Santa Santa Ana. Ana, Pampanga, yung bagong munisipyo. Ball ko na name, diba? Yun. Yun mga kabeli. Ito na. Backyard Grilled House. Tsaka itong Goto Batangas mga kabeli. Yan. Kita natin sila. Hello po. Specialty mo, Sir Nino? Kita pong gaya goto. Goto Batangas sa pong gaya tangan. Yate o ba mo? Kami po talaga Batangas. Goto Batangas luya. Overload. Bye. Ayan na. Overload. Goto Batangas. Overload. Sa mga beli, specialty rito is Gotong Batangas. Pero ang pinagtataka natin, nasa Santa Ana, Pampanga. Santa Ana, Pampanga tayo, nakarating ang Gotong Batangas dito. So, mga beli, bisitahin nyo itong lugar na to, Backyard Grill. Yan, tikman natin, bigyan natin ng grade. Yan, napagkikilala ko po si Sir Nino. So, siya yung may-ari ng Backyard Grill. Hello po. Hello po mga ka-backyard. Yan, Backyard. So, Sir Nino, gaano karami yung kumakain sa'yo dito araw-araw? Araw-araw po. Depende po kasi sa normally po pag weekends almost po talaga napupuno yan, especially sa umaga. Umaga. So, sa dinner, di masyado pa. Yung dinner natin, yung mga after work, normally Friday yung natin, Saturday ganun. Okay. So, yan mga beli. Pag may time kayo, bisitahin nyo po itong Backyard Grill. Nasa ano naman to? Sa Waze? Wala pa? Wala pa po yun. Basta bigay nyo na lang po yung landmark ni Landmark natin yung yung munisipyong Bago ng Santa Ana, Pampanga. So, may iskinita raw, papasok po kayo. Hindi naman siya iskinita. Hindi po. Di ba? Malaki siya, di ba? Service cameraman? road. din naman siya. Service road din. So, malaki po. Tapos makikita nyo na, may logo sila sa labas. Yun, sir. Tikman natin yung Okay. Gotong Batangas. Let's Shoutout muna natin si Ate Cristina natin. Christina, happy anniversary nga Yeah. pala. Thank Madam. you. Saka doon sa mister niya, shoutout. Okay, tikman natin, sir. Alright. So mga beli, papakita ni Sir Nino kung paano niya ginagawa. So ito, nakatimpla na yung soup na ito. So yung preparation na lang ng food ang papakita sa atin. Yun, pakita mo, cameraman. Good po. So basically ito yung natin, yung soup natin, yung mga tuwalya at Tuwalya po tsaka mga laman loob. laman loob. Laman loob ng baka.
all the way down lang siya, maghapon siyang Maghapon kumukulo po. para Yun. mainit anytime darating. Yes. Lima. Yan naman, bahay. Beli, nandito na yung Gotong Batangas. So, ito yung special. Okay, let's eat! Thank you, Sir Nino. Thank you po. Thank you. So, mga Beli, itong Gotong Batangas is magkano benta nyo, ate? 165 po yung special. 165 yung special, mga Beli. Pag local po, May 75 po kami yung regular. ay Tapos regular 100. 75 pesos. Okay, thank you po. Pag special, mga Beli, lahat nandito na. So, ayan, oh. Tama ba? Dress. Tapos sausawan, suka, or patis. Kalamansi, toyo. Panalo to, mga Beli. Ayos. Okay, mga Beli, pray muna tayo. So, order kami ng mga tapsilog din. Wala ko. Na? Wala ko. Wala ka, hotdog yung in-order mo. Ano paano? Paras, hindi paras. Ayaw para yan. Ayaw mo paras. Ayaw po. Hindi, meron ka dyan. Hindi pa dumarating. Thank you. Pray muna tayo. So, habang naghihintay tayo ng ibang order pa namin. So, Paul, banatan mo na, Paul. Lord, maraming salamat po sa masarap na pagkain. Lord, i-bless niyo po yung pagkain namin, Lord. At sana po gabayan niyo po kami sa mga lakad namin, Lord. In Jesus' name pray. Amen. Amen. So, ito mga Beli. Ito yung ano eh. Butter balls. So, nakamix na yan mga Beli. So, Gotong Batangas, pero nasa Santa Ana, Pampanga. Yun. Sarap, no? Sarap po. Ayaw po. Ano? Wala ka. Wala ka. Ayan, hindi kasi pwede kay Janjan to mga kabeli kasi walang ngipin po si Janjan. So, hindi mangunguya ni Janjan. Kaya ang inano ni Janjan is hot silog. Hotdog. Ayaw po. Ayan. Okay, tikman na natin mga kabeli. Okay lang? Undam. Undam. Na? Sarap mga kabeli. Malinamnam siya. Sarap. Walang sila. Ayan. Kagandahan dito mga kabeli, yung sabaw anli. Si Adam di kumakain na ito gawa ng baka puto eh. Na. Tira natin siya ng toyo with silic and calamansi and sibuyas. Sarap. Kain po. So mga Beli, ito try daw ni Adam. Yung lasa ng ano. Ay... Patikman mo din si Janjan to. Wala. Na? Ayaw? Ayaw ko yan. Tagalog ka pa? Oo. Oo. Gasa ako na po. Maganda na ito yung sabaw. Anli. Kahit paulit-ulit kang humingi ng sabaw, mainit na mainit pa rin. Sarap. Manyaman Kenny. Ang lasa ko Dam? Lasang baka?
Ito yung pinaka-specialty dito eh. Gotong Batangas. Oh. So mga Beli, nag-refill na ng sabaw sila Ingo. Saka sila Jampol. Ayun. Nasa counter. Yun. Sarap mga Beli. So yan, ini-invite ko yung mga taga Santana, Raya at Candaba, Mexico. Yan, pasyalan nyo ito mga Beli. Hindi kayo magsisisi dito sa Gotong Batangas na to. Malungkot na si Janjan. Wawa, Janjan. Hindi kasi pwede eh. Tumutulo na yung laway. Yan, bigyan nyo na lang sabaw si Janjan. Ayun na lang daw po yung sabaw. So yung ano kasi, hindi ubra kay Janjan eh. Ini ko bila. Yan, refill. Refill ng sabaw mga Beli. Oh. Ay mga Beli, binigyan si Janjan. Datang tumbong may malambot. Huwag yung bigyan na matigas si Janjan ah. Naka dyan. Nakamala mo. Buyas. Ay, tumalog. Naka dyan, ayos. Yes, boss. Sibuyas mga Beli. Palik. Mga kabeli, refill na po tayo. Sige lang. Sarap. Kaya tayo mga kabeli. Tayo mga kabeli. Kain po. Sinaw. Berte. Tuwalya po. Hello guys. Hello guys. Kaya po tayo mga kabili. Mukbang, mukbang. Ako dyan. Ah. Go. Um, Ha? Tayo po. Diyan ang am-am mo dyan. Ha? Ano am-am mo? Ang kalabaw. Baha. Kalabaw baha po. At saka, Kalabaw. hindi, tamating nasi. Tayo po. Ang po nga po. Nawala mo natin. Nang order mo. Akong pedok. Dok. Oo. Thank you po. Ako mo. isa straw. Ha? Straw. Dali. Kaya kapangpangan. Yun o, tosilog. Kanina yan, pre. Ano yan? Saya. Medyo mo. Hey. Good. No? Ito ay po tayo mga kabeli. Yun. Yun. Ayos. Naman na. Opo, opo ko yan. Sarap ng rice, oh. Yun. Ito sa morito. Ay lalanda ka ba? Pero ako na. Yun. Yung karakal. Wrap. Hap. Wala ka nila. Waldo. Ano po yung rice? Waldo kasi diwali-wala rin natin. Meron po siya, ano, leeks, Yan, kuya. bawang, Mer. and Kulay. ano po yan, sarap sa ayong Naman na. papalinamnam. Opo. Sarap po mga kabeli. Ayos. Opo. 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 Uwa, ka rin lang mga toknang, pero balo ko may kabalik no US kasi tayo. Silog. Opo, opo. Jumbo pala yung hotdog. Pwede no? Silog oh. Naman. Walang dugi.
Sige, Kuya Mer. Lakan lang. Opo, thank you. Thank you po. Hindi po. Opo, Kuya. Ikaw mo pamakan dyan kay Kabeli. Opo. Ikaw mo pamakan. Kabeli. Po. I love you. Man. Yan, shoutout nga pala kay Kuya Mer Lacanilaw. Yan, nakakausap ko kanina. Naalala tayo. Thank you po, Kuya Mer. Ay, sige. Hindi naman single na. Opo. Po. Po, ano mamangan? Ulit. Po. Ngayon mangan. Kap, naman. Sarap nyaman. Agka mo, Kuya Mer. Ibon. Agad mo ano kayo eh. Na. Po. Po. Agad mo lang anong kayo pipanganan. Diyan kabeli. Backyard grill. Babakroy po. Punta kayo po ganyan. Namat kayo po. Pwede po. Manyaman ganyan. Naman po. Naman. Diyan lang ang... Natabla na lang. Ay, mami. Ang bago niya po rin. Yun, beef silog. Thank you po. Salamat po. Okay, mga Betty, beef silog. Kain tayo. Yan pa. Beef silog. Guys, po. Thank you po. Thank you po. That's it. Thank you po, Tita Christina. Shoutout po. Masarap po dito. Subukan niyo po. Mga Betty, sarap. Manamis-namis siya na para siyang beef steak. Tapos malambot yung karne. Yun ang the best dun. Ayos. Siko? Ako. Siko. Ha? Siko pa. Ay, manok ko. Manok. Ha? Manok? Uy, manok kayo man. Dog. Okay. Wala na layo. Mga Betty, sarap. Ano masasabi niyo, Tim? Panalo po, masarap po. Ayos. Mga Betty, napakalambot ng baka. Papa. Siya po, malambot. Sarap yung hotdog. Sarap po. Malasa. May cheese sa loob. Cheese to yan. Cheese dog. Hey, kain na tayo mga Betty. Baka marakal yan. Parang tapa nyo. Kain naman. So mga Betty, napakalambot. Yun. Tapos sabaw mga Betty. Oh. Ha? Ay, Kain po tayo mga kabili. pwede tayo dyan. Lambot to. Suabe ha. Sabi, lambot. Wala kang gagawin kung hindi upo, Kumain. kumain, Tapos, matulog. umigop ng sabaw ng napasarap na Gotong Batangas. With bat and balls. Yun no? Yun, sarap. Sarap. The best. Kaya pong pawat ng dalawang ano. Malaki. Ay, kaya po Ni Uncle at ni Champol. Oo, kate.
Panalo. Panalo, malambot. Babalik ka rito. Dali mo tropa mo dito. Mura lang naman eh. Mura to. Mura lang po. 90 pesos lang. Tapos yung fried rice nila, solid sa bawang mga kabeli. Wala na. Ako Naubos na. na ngayon. Pabilo pa mo. Sarandi. Marami Tres. Bambo. Ting. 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 Yan. Ting. Ini mo kalbo. Bambu. Jarang na. Bambo. Ting. Ting. Betak. Ting. Sepak. Sepak. Oh. One. Chami. One. One. Okay, one. Team. One. Two. Team. 4. 5. Lamot. 6. 7. 8. 9. 10. 10. Mga kabeli. So yan mga kabeli, tapos na tayong kumain. Napakasarap na gotong. Batangas! Yan, isang bagsak. Thank you tayo kay Ate Christina. Christina. Thank you po, Ate Christina. Yan, thank you. So yan naman po yung nangyari. Ay, ayusin nyo muna to bago natin iwan. So mga kabeli, ito si Sir Nino. Yan, Sir, maraming salamat sa napakasarap na gotong Batangas. Invite mo yung mga kabeli natin sa lugar mo. Unang-una maraming salamat po kay Sir Kabeli at kay Madam Christina. Happy anniversary and sana po one day makapunta tayo dito at nang matimusan naman ng Gotong Batangas. Ayan, thank you sir. Napakasarap na gotong Batangas. Yun mga kabeli, hindi ka na bibiyahin ng 5 hours para makarating ka ng Batangas. Dito lang sa Santa Ana, Pampanga. Matitikman mo na yung napakasarap na gotong Batangas. Sir, mauna na ang kabeli. Thank you po. Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you po. Sarap po. Thank you po. So yun mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat na lahat. God bless all. Jan, pasok. Pasok mo, bye-bye. Mga kabeli, nasa bahay na tayo. So Team Kabeli, gusto niyo sumaya? Siyempre! And thank you kayo kay Tita Normalin. Thank you po, Tita Normalin. Thank you po. Thank you po. Love you po. Noralin pala, Noralin. So yung mga kabeli, nasa bahay na tayo. So Team Kabeli, gusto niyo sumaya? So yung mga kabeli, thank you kayo kay Tita Noralin. Yan, thank you po. Nagbigay siya ng maagang pamasko sa mga Team Kabeli natin. So, Thank you po, Tita Noralyn. Thank you po, Tita Noralyn. okay. Thank you po. Gusto ko mauna si Patay. Jeffoy. Ay, pit. So okay, thank you kaya tigpa 500 bawat Thank you isa. po, Tita Noralyn. Thank you po. Tita Noralyn, thank you po. Tig 500 kayo ni Hino. sino gusto mo kasama? Sino na po? Si Kuya Dam. Thank you po. Ba't ayaw Thank you nyo po. kay Jampo? Thank you po. Tita Noralyn. Maagang 500 pamasko. sa inyong dalawa ni. Jampol po. Thank you po, Tita Thank you po. Noralyn. Tapos 100 kay Ingo. Thank you po, Tita Noralyn. Dalawa kayo ni Kuya Jan. Jan. Nasa si Jan? Uwi na. Uwi na Jan, uwi na. Thank you po, Tita Noralyn. Thank you po. Yan. Bless po. Tapos si Jan, merong galing na 1,000 kay Tita Persila niya. Bukod do sa 500. Yan. Plus 1,000 kay Jan galing kay Tita Persila. Thank you po. Thank you. Plus 500 para kay Tita Noralyn. So naka 1,500. So ito naka 2,000 si Jan ngayong araw na to. Kasama yung kay Tita Christina. Thank you po. God bless po. Hey mga Beli, kararating lang natin sa bahay. Maraming salamat Tita Noralyn, Ate Christina, saka kay Tita Priscilla para kay Jan. So lahat na nagbigay kay baby, #babygirl,
Ayan, inaayos lang po natin yung listahan natin. Baka isabay na natin. Thank you po.